Hey guys, welcome to our video. So right now we're going to unbox this item I got from Lazada, and it is only worth 359 and 4 cents, including shipping fee and then some other vouchers, of course. Tingnan natin kung gaano natin binudol yung Lazada. So 359, tingnan natin kung anong laman nito. So sari-saring laman nitong in-order ko kasi maganda siya sa store. So let's open now. Color niya outside. Tingnan nyo yung loob. Ready na ba kayo? Ayan! Super ganda! Napaka-elegant talaga niya. Meron siyang flower. Or, hindi siya ma-focus. Flower inside. Napakaganda talaga rin. Ayan. May ganda yung glitters niya. Pack, ganon. So, ayan, tingnan nyo. Napaka-elegant lang talaga siya. Napaka-simple. And, ganda ng dating niya. At tapos, napaka-social. Tingnan nyo. Ayan. So, very affordable. And then, let's try this one also. It's, I think, lipstick din to. Yung kanina. Na, here. Yes, this one. So, ganda ng pigmentation niya. Ayan. For this one, it's a dark shade. I think, yung parang red talaga siya. Tingnan. Ayan. So, konti lang yung ilalagay. Ganda na siya. Ayun. Napakaganda. Pero I think kasi yung isa parang oily siya, pero yung ito parang matte siya. Pero pag nilagay mo to ng ito lang, siguro wala siyang shiny. Pero maganda pag pag inano mo na lang silang dalawa. Ayan. Maganda. So ako mahilig ako sa hindi dark. Ito lang yung mga light. Pero ginagamit ko to minsan sa mga event na depende kung saan ka pupunta. Like, may mga gathering, something like that. Pero yung mga pang everyday lang look, yun yung gusto ko, yung mga ang light lang. Light yung lipstick. Ayan, ganda. Napaka-aesthetic din. Tingnan nyo. Ayan. So, I love pink color. And it's also pink. Yes, napakaganda. Napakaganda kasi yung pink, even though you're not, hindi ka maputi. Tapos, this one, pink din siya. Napaka-aesthetic din. This is mascara. So, let's try this. Okay. Let's ayan. So, maliit lang yung niya, yung brush. Pero maganda siya. Wait lang, baby.
Masa kakao? Aakyat daw siya. Ayan. Look. Ayan. So, ganda. Wait lang. Oo. Ah, come here. So, mag-extra daw siya dito. Come here. Okay. Hi. Hi. Let's do your hair para you're so beautiful then. I don't put there. Ayan, you're so beautiful na. Look at. Oh. Mommy? Mommy, Mommy? let's put lipstick on. Ayan, say princess a baby. Hey. Ay, don't eat. Wow, so beautiful. Ikaw rin na. So beautiful. Yee! So, yun guys. Napakamura talaga everything. So, bye-bye.